And we're back! Ayan po, welcome sa RTV Tarlac Channel 26 po ulit. Ito po ang inyong lingkod pa rin, si Lynn Gabila, ng inyong nakakasama. Ayan, kumusta po yung mga kabubukas lang ng kanilang mga TV sets? Yung may mga antena po na TV, nasa channel 26 po tayo. May mga reports tayong na-receive na malinaw naman po ang reception ng RTV Tarlac Channel 26. This is the first and the only television station po dito sa Tarlac. Ayan, so san ka pa, 'di ba? And of course, maliban po sa TV, live din po tayo ngayon sa Facebook page. Hello sa mga viewers natin sa Facebook. Ayan, i-like nyo po yung RTV Tarlac Channel 26. Yung mga learners natin, magandang umaga sa inyo. Kumusta kayo? Mga learners natin, grade 4 and 5 tayo, 'di ba? Pag umaga, yung mga grade 4 and grade 5, dapat nasa bahay lang kayo. Hindi pa kayo dapat gumagala kung saan-saan. Diyan lang kayo. Stay put lang kayo dapat sa inyong mga bahay. Bawal pa po yan, ano? Bawal na bawal. Kaya mga mommies, mga teachers natin na nanunood ngayon sa ating FB, kurutin nyo muna yung mga anak ninyo na makukulit. Bawal muna kayong lumabas, ano? Diyan muna kayo, ikot-ikot muna kayo sa inyong paligid ng bahay. Huwag muna kayong gagala kung saan-saan. Lalo na nga, binanggit natin kanina, ang dami pong kaso natin ng COVID-19 dito po sa Tarlac Province. Imagine, 68 po. At hindi pa natin alam kasi yung iba tinitest pa. Tinitest po yung mga family nung mga kababayan natin na nag-positive dun po sa isang call center company dyan sa may San Miguel, Tarlac. So mostly po, nung mga cases na yan ay galing po dyan. So they're still testing also yung antigen na tinatawag, kung ano pong variant yung naka-apekto po sa kanila. Okay? So, dyan lang po kayo. Huwag po kayong masyadong lakad ng lakad, lalo na mainit, at saka wala namang importante kayong gagawin, kaya dyan lang kayo. So yung mga learners natin ngayon na nakamonitor na sa atin sa Facebook, meron po tayong Aral TarlakHenyo mamayang 8:30, kaya kiddos, dyan lang kayo, makinig kayo ha sa ating mga teacher broadcasters. Napakahalaga po nung meron tayong teachers na nagtsatsaga na turuan tayo ng iba-ibang asignatura, tulad po ng English, ganyan, ng Filipino, Math, Araling Panlipunan. Napakahalagang mga asignatura po yan. So, lalong-lalo na sa panahong ito, no, dapat po ay maging aware, lalo na yung mga kabataan natin. Okay? So, by 8:30 po, start na yung klase natin sa ating mga grade 4 and grade 5 na students na ngayon ay nakamonitor na. Ayan, nakikita natin sa ating FB page. I-like nyo lang po yung RTV Tarlac Channel 26 at ikwento ninyo sa inyong mga kapitbahay, mga kamag-anak na merong Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26. Yung mga viewers po natin na nasa labas ng bansa, nasa labas ng Pilipinas, ayan, na nanunood through our Facebook Live. Magandang umaga po, dahil umaga po dito sa Pilipinas, Wednesday po, March 17, 2021. Later, dyan lang kayo ha, napakahalaga po ng araw na to kasi meron po tayong bisita, si Ma'am Marinel from DOH. Makikibalita po tayo kay Ma'am Marinel. Una, siguro kung ano na yung balita tungkol sa mga vaccines natin kontra po dito sa COVID-19. Dahil binanggit ko nga, ang dami pong kaso natin, 68 as of last count nila, yung official count po na lumabas. 68 po yung sinasabing positive cases, kaya nakakabahala po talaga yan. So we will have to find out kay Ma'am Marinel kung ano po yung balita doon, ano? Anyway, samahan po ninyo kami mamaya. Kasama ko rin dito si Ate Leng Lopez Chamzon. Kaya dyan lang kayo, lalo-lalo na po yung mga kids natin. 'Di ba? Yung mga kids na sinasabi namin huwag kayong magiging pasaway. Dyan lang muna kayo sa inyong mga bahay-bahay. Alam namin, gustong-gusto nyo ng lakwatsa, pero wag muna, no? Ayan, yung mga kids natin, sila June Hills ba to?
pangalan mo, Magno, Manggaw, whatever. Kay Charity Cha, Oxeniela Laurente, good morning. Clarence Ayens, Oxeniola Laurente, good morning sa'yo, from Parsolingan Elementary School. Kay Rose Ann Yalung Labut ng Manlapig Elementary School, magandang umaga sa'yo, Rose Ann. Kay Diego Bautista, sila po yung mga regular na mga viewers natin sa ating FB page, ano? Ira Ventura, Section Molave, Grade 9, from Bamban National High School. Hello din kay Gwinnett Ronsairo. Ayan, good morning. Good morning kay Juvelin Caliboso or Danel Fidel Caliboso from Victoria West Elementary School, Grade 4 SSES. At kay Tiffany Vivian, magandang umaga sa inyo. Magbe-break lamang po kami, and then sa amin pong pagbabalik, makakasama na po natin yung ating bisita from the DOH or Department of Health Tarlac, si Ma'am Marinel, ano? Kaya dyan lang kayo, makinig, ano, kung ano po yung dapat nating gawin sa panahon pong ito ng pandemya na nandyan pa rin yung ating kalaban. Ito nga pong COVID-19. Kaya stay tuned lang, ano? And again, grade 4 and 5, yung mga learners natin na nakamonitor na ngayon, laging nakamonitor sa atin, at yung pong mga teachers natin, lalong-lalo na yung mga teacher broadcasters natin, na hopefully next week, makakasama na natin sila live na by next week, ano? So, dyan lamang po kayo, manood kayo, stick around, let's break muna. Sandali lamang po. kabida, ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Hi! Happy morning, Maya Paabak. Kaya kayo nga, nako, isang napaka-bising Miyerkules po ng umaga. Ratsada kami ni kasamang Lynn mula doon sa ating, of course, ang TCTC AM Radyo Pilipino.
And this time, mga kapinoy, mga kabahagi, RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC AM station, YouTube, and FB Live po, no? Nasa RTV Tarlac Channel 26 tayo. Leng Lopez-Thompson po with my partner here. Yes, Ate Leng, good morning po ulit sa ating mga kababayan, yung mga nakatune in na po mula kanina sa ating pong first and only television station dito po sa Tarlac, sa RTV Tarlac Channel 26. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning din yung mga nakikinig po sa DZTC 828 kHz, ayan, sa ating Radyo Pilipino. And of course, yung mga viewers natin sa ating FB Live, yung pong hindi pa po nakaka-like and share sa ating FB page, hanapin lang po ninyo yung RTV Tarlac Channel 26 at i-press nyo po yung notification button para at least aware kayo, alam nyo po kung kailan po kami nagla-live. Magandang umaga po, Lynn Gabilan po. Yes, napakapalad po natin today. At kasama po natin ang ating DOH Province lalawigan ng Tarlac Head. Walang iba po kundi si Madam Maria Noel o Madam Marinel B. Borneo Lim. Happy morning, ma'am. Welcome sa ating RTV Tarlac Channel 26. Yes, Ma'am Len and Ma'am Lynn, no? Napakaganda, ma'am. Double Yes, L. oo. So, good morning at sa lahat ng mga kababayan natin dito sa probinsya ng Tarlac. Magandang umaga po sa ating lahat. Nako, alam nyo, talaga namang so busy at pinaka-importanting personality ng ating probinsya po, si Ma'am Marinel ngayon, dahil hindi na po lingid sa ating kaalaman na tumaas yung ating cases of COVID-19, Tarlac City at syempre lalawigan, buong lalawigan. So magkakaroon po tayo ng updates o ano ba yung status ng COVID-19 cases natin sa lalawigan, Ma'am Marinel. Yes, Ma'am Len. Okay. So, eto nga po, bigyan daan natin na biglang taas. So, ano talaga ang naging dahilan po ng biglang taas nito, Ma'am Marinel? Okay, Ma'am Len, no? So, yung biglang taas nga po, kahit kami, actually, we have been monitoring the cases, no? For the past 2 to 3 weeks, na medyo palaging 2 digits yung cases natin per day. Oo, before kasi nasa less than 10 na tayo per day. So, yun. So, nakita namin, no, yun sa tanong mo, Ma'am Len, kung bakit kaya tumaas. Isa talaga sa nakita naming dahilan, no, nag-uusap kami with the Provincial Task Force headed by our Governor Yap, then sina Dr. Lesetin. Nakita naming dahilan yun talagang hindi na pagsunod doon sa ating health protocols. So, yung tinatawag nating minimum public health standard. Yun talaga, medyo nag-lax ang mga tao doon po. Oo nga naman yung movement ng tao kasi open na po, Nag-open na sa negosyo, plus sa mga workplace naman medyo sila rin sumusunod, That's the number one problem, hindi sila sumunod sa health protocols po. Bagamat may mahigpit na mga kumpanya, na mga opisina, pero parang kulang yata yung paghihigpit, Ma'am Marinel. Yes, doon po, Ma'am. Actually, so, hindi natin mapipigilan nga, no, yung sinabi nating pag-open na ng ating economy. Kasi nga, sabi nga natin, nakaligtas naman tayo from COVID. Nahirapan naman tayo sa buhay. Oo. So, kailangan din nating i-jumpstart kasi ang ating economy. Kailangan nating i-balance din, Ma'am Marinel. Oo. So, kaso, habang ginagawa natin yan, dapat wag natin kalimutan yung ating pag-practice, pag-adhere doon sa ating minimum public health standards, no? Itong, ulitin ko lang, ma'am, no, kung ano yon. Ito nga yung pagsuot ng ating mga face mask, no? So, dapat nakamask talaga, then wearing of face shield, no? Then yung ating physical distancing, oo. Tsaka yung ating hand hygiene, yung laging paghuhugas ng kamay, or dapat dala-dala mo palagi yung alcohol, no? Kung lumalabas ng bahay, yes, oo. So, tsaka yung ating mga cough etiquette din, o wag nating kalimutan. Oo nga, may nakikita po tayo kung kailan inuubo, doon naman tinatanggal yung kanilang mask. Baliktad. Dapat pag umubo ka, di ba, dapat tissue man or handkerchief, di ba, ganon. Hindi yung i-spread mo yung ano mo, o ubo mo, o yung droplets mo, no? Opo. Actually, ma'am, kami dati ano lang kami, I mean, wala kaming face shield, di ba? This is the one
important policy din. Yes. Talagang naghigpit na rin ang kumpanya, naghigpit na rin po ang Radyo Pilipino Media Group. So, first time naming mag-shield. Opo. Ang hirap, Ma'am Len, no? Lalo na pag nakasalamin ka rin. Oo. Pareho tayo, ma'am. Pero kailangan kasi. Oo. So, yun po ang naging dahilan. Yes, ma'am. Yun talagang... Kampante sila. I Yes. mean, akala nila okay na, no? Oo. So, lalo pa siguro recently yung nabalitaan nila may bakuna na. So, hindi kasi ibig sabihin na may bakuna na ay mag-lax tayo sa ating health protocols. So, Yes, tuloy-tuloy pa rin yun. Opo. So, yun ang number one Opo. na dahilan po. Yes. Naging maluwag sila sa kanilang mga health protocols. Okay. So, yun lang, ma'am. Any other reasons pa? Yun, Ma'am Len, no, yung mga pagluwag sa health protocols, then yung increased mobility, then yung pangatlo, Ma'am Len, yung late detection ng ating mga cases, siguro, or late isolation. So, dapat kasi pag may nakita tayong mga cases, or alam na mga cases, close contacts, dapat agad yan silang ina-isolate or kina-quarantine. Oo. Then, siguro yung pang-apat na siguro I won't talk much of it, yung sinabi nga may nakapasok na kasi ng mga new variants of concern dito sa Pilipinas. So, isa din yon. But despite of the second, third, and fourth na binanggit ko, Ma'am Len, kung nandun naman yung ating number one, yung strict adherence dun sa ating minimum public health standard, maiiwasan natin yung pagdami ng cases. Despite doon sa number 2 na increased mobility of people, tsaka yung medyo hindi kaagad na isolate, quarantine, tsaka may pumasok man na new variant of concern. So, kung strict naman yung pag-adhere natin sa minimum health protocols, medyo makukontain pa rin natin yung ating cases. So, Ma'am Marinel, as of today, ilan na po talaga yung bilang ng ating mga cases dito? Yes, ma'am, ang dami, no? So, as of today, we have a total of 2,112 cases na, no? Yung total cases yun, ma'am. Opo. But of that, yung active lang naman ay nasa 206 or mga nasa 9.7 or roughly 10%. Opo. 10% are active, dun sa total cases na yan. Mataas din naman ang ating recovery rate. For the province of Tarlac, ma'am, no? So, ang ating recovery rate naman ay nasa 86 to 87%. Oo. Dati-dati ang lalawigang Tarlac, ito yung pinaka-list, na konti ang positive cases natin. Now, nasa na pong ranking ng Tarlac Province? Ma'am Leno, as of last night, parang kasi pinaka-list dati is Aurora. Kasi konti talaga sila. Then, sumunod tayo doon sa pinaka-list. Ngayon, medyo nasa pumapangatlo na tayo. So, of the 7 provinces, list is, Aurora. Aurora pa rin po yung Aurora pa rin ang yes, ma'am. talagang konti ang positive. Then, yung Zambales. Yes, Zambales. This is because yung recently lang, lalo na yung this week na medyo nag-spike yung cases natin. Medyo tumaas yung numbers kasi natin dahil doon. Pero kung hindi po tumaas yung mga cases natin this week, nasa second pa rin, from the bottom. Okay. Oo. Dapat maibalik natin yun o kaya maging number 1 tayo sa list. Yes. Kailangan lang sumunod po sa health protocols gaya nga na nabanggit ni Ma'am Marinel sa atin. So, sabi nga po, hindi masyadong quarantine. Medyo hindi ganun ka 100% yung quarantine. Then second is Yung mobility. hindi Isolation. Isolation. Dapat Then kasi- contact tracing. Yes, ma'am. On the part of the LGU, alam naman natin talagang sila ay masugid dito sa tatlong ito Yes. So yan medyo nasa nasa tao din po na naapektuhan. Yes, oo. In terms naman sa contact tracing, medyo masugid nga tayo doon dito for the province of Tarlac. Nandun naman tayo palagi doon sa daily reporting namin sa DOH nasa 95 up naman tayo percent sa ating contact tracing. Oo. So yun siguro, Ma'am Len, doon sa pagka-quarantine. So dapat kasi pag may mga suspect, mga close contact, iko-quarantine na talaga sila, ihihiwalay. Iba pa yung pag-positive na dapat naka-isolate din talaga sila. So pag mga close contact, dapat naka-quarantine. So, ibig sabihin po, let's say merong nag-positive dun sa isang family na yon or sa isang household na yon, dapat ba sila lahat ay
Yes. dadalhin na po lahat sa isang Yes. area. Pag may nag-positive na isa, so dapat yung nag-positive, sana mailagay na natin. Oo, dapat. Hindi na agad. sana mailagay siya, may isolate siya, mailagay doon sa ating mga COVID referral hospitals, no? Kung lalo na kung may mga mga comorbidities, no? Or mga moderate cases, mga severe. Kung mga mild naman, pwede sana dalhin sa ating mga TTMF, yung ating tinatawag na Temporary Treatment and Monitoring Facilities, o yung ating quarantine facilities. Oo. One is yung Athletes Village, Yes, yung Athletes sa Village. province, Oo. yung nasa Sa Clark. Clark City. Oo. Mm-mm. Ano po yun? Provincial Quarantine Facility. Sa province yun. Then sa ating mga munisipyo, nagtatayo din sila ng mga quarantine facilities. Yes, ayan. So, dapat yun ang isa gawa kaagad, ng family. Once na, di ba, na-expose ka na, siguro, ikaw na yung mismong mag-effort na talagang magpa-quarantine na, di ba? Opo, Ang ma'am. problema kasi, ma'am, parang doon sa pagka-quarantine, para mas gusto nila sa bahay. Yes. Is it advisable? Bahay lang? Lalo na kung limited yung spaces. Oo. So, inaalaw naman din namin, ma'am, no, minsan, yung pag may din kami, criteria, Yeah. kung kailan siya i-allow. Mm-mm. So, dapat yung positive case, may sariling room at sariling CR. So, yun. So, pwede siyang i-home quarantine kung may sariling room at Opo. sariling CR siya Mm-mm. na magagamit. Pero, unless, no, wala yun, Opo. kung wala yun, so Nasa hindi facility pwede. talaga. Dapat sa facility. Dadalhin talaga siya. Yes po, Opo. ma'am. So ano po yun, ma'am? Barangay na yung magdadala sa kanila usually. Usually, ma'am, dito sa province natin yan. Oo. Kasi dinadaan lahat ng cases kasi, ma'am, dinadaan talaga sa TPH, no? Kasi parang yun yung nagta-triage kung Opo. saan ka dapat dalhin. Ina-assess muna ng ating mga doctors, no? Ating medical team. Asymptomatic naman to, so pwede to lagay natin sa NGA, yung ating Yes, sa sa Clark. Oo, then ito mild, so pwede din pwede to sa mga quarantine facilities or meron tayong for mild cases din na hospitals, yung ating La Paz Medicare at saka yung ating Moncada District, yung kay Congressman Enrique Henry M. Cuangco Memorial District Hospital. So, How about yun. Kamiling, ma'am? Kamiling, ma'am, Concepcion. sa Concepcion, ma'am, may in-open ngayon si Gov, no? Yung ating Concepcion District Hospitals, nag-open siya ng isang wing doon na for COVID lang talaga. Okay. So, at least, yan po talaga ang nakita natin, nalaman natin yung mga dahilan kung bakit nagkaroon ng Yes. spike of cases natin. So, Yung bakuna kaya, ma'am? eto na, Oo. the last interesting. Opo. Ma'am, kailan tayo magkakabakuna? Actually, Ma'am Leng, ongoing na for the province of Tarlac. Oo. So, last March 12, nakatanggap tayo ng ating bakuna. Before that pa, mga first week of March. March 6 yata, Yes, ma'am, yes, nakita ma'am. ko, sa March ano 6, nila. nakatanggap tayo ng 630 doses of the Sinovac vaccine, yung CoronaVac. So, then, yung March 12 naman, sumunod agad yung second allocation for the province, which is 367 vials. 10 doses kasi per vial si AstraZeneca, kaya that is good for 3,670 no, na doses. So, itong first two allocation natin ay solely for our healthcare workers, no. Yeah. So, priority po ay ang ating COVID-dedicated hospitals, which are the TPH, the Enrique Henry M. Cuangco Memorial District Hospital, then yung ating La Paz Medicare, then yung ating dalawang private hospitals na dedicated for COVID, which is CLDH and Jackson Medical Center. So, lahat ng empleyado sa hospitals na ito ay dapat mabakunahan na. Tina-target namin within this week, no, until Friday na matapos silang lahat. Then we move on to the other hospitals na hindi dedicated for COVID but are also accepting COVID cases. How about the barangay health workers natin, ma'am? So wala pa, ma'am, kasi may prioritization kasi tayong sinusunod, ma'am. Very strict po ang WHO na dapat sundin natin yung ating tinatawag na prioritization. So we have Group A na yung ating mga health workers. After the health workers, ma'am, sa Group A, susunod yung ating senior citizens. Then we have the persons with comorbidities. Then the uniform personnel, then the last, the indigent, no, Filipinos. So yun yung Group A. May Group B, yun yung other essential health workers.
Group C, yun na yung all the remaining Filipino citizens na wala sa Group A and Group B. Part 1 pa lang po yan, ha? Susundan natin yung Part 2. At alam nyo na, after this one, ay ang ating Aral TarlakHenyo. So, Mama Rinel, thank you so much, ha? Yes, Part Ma'am 2, Len. kailan kaya? Schedule po agad. Oo nga, nahiya ako kay Ma'am Len, no? Sa sobrang busy. Pero natutuwa kami, Ma'am, no? Kasi talagang malaking bagay yung nandito kami. Kasi isa to sa paraan na makapag-advocate kami. Talaga. So, Mama Rinel, hanggang sa muli. Yes, Thank you Ma'am. po, ma'am. Maraming Yes, Ma'am. salamat po sa oras na binigay po niyo sa amin. At dyan po muna tayo magtatapos. Sabi nga po ni Ate Leng, meron pa pong part 2. Ito pong interview natin na ito. Stay tuned po kayo, lalong-lalo na yung mga learners natin. May Aral TarlakHenyo po tayo. Ingat lang, wag nang lalabas ng bahay kung hindi naman po importante. God bless po. Ito pong inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Leng Lopez Thompson po, standby. Aral TarlakHenyo. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province. Dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTZ Radyo Filipino Tarlac.
Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong manonood at tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupurusiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilaman ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Laarni Corpus Baribad. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang sa iba sa pamamagitan ng pagpapanatili ng tahimik, malinis at kaaya-ayang kapaligiran bilang paraan ng pakikipagkapwa-tao. Gaya ng inyong nakikita sa larawan, isang kapaligirang malinis at kaaya-ayang pagmasdan. Ngayon ay ika-24 ng Pebrero, taong 2021 at makakasama ninyo ako mula alas 8:30 alas 8:30 alas 8:30 hanggang alas 8:55. Kayo ba ay handang-handa na upang makinig at mag-aral? Ihanda na ang inyong sarili, higit sa lahat, ang inyong puso, isip, para sa ating sama-samang pag-aaral sa edukasyon sa pagpapakatao. Tiyakin na kayo'y nasa komportabling lugar, nakaupo at malayo sa anumang ingay. Hawak-hawak ang inyong Module 7 at handang-handa ng makinig upang kayo ay tiyak na matuto. Ang hawak ninyong module ay may paksang aralin na kapaligiran, aalagaan ko para sa sarili at kapwa-tao. Bago tayo magtungo sa ating bagong leksyon at katunayan mga bata, ito na ang huling aralin natin para sa ikalawang markahan. Nais kong balikan natin ang inyong naging leksyon noong nakaraang Lunes. Natatandaan niyo pa ba ito mga bata? Kung ito ay inyong natatandaan, mag-comment lang kayo ng yes. Yes, ito ay ang pagpapakita ng paggalang sa iba sa pamamagitan ng paggamit ng mga pasilidad ng paaralan. Ano-ano nga ba ang mga pasilidad na ito mga bata? Ang mga pasilidad na ito ay ang silid-aralan, palikuran, palaruan, at silid-aklatan. Ang mga pasilidad na ito mga bata ay marapat lamang gamitin ng may pagsasaalang-alang sa iyong kapwa. At dapat itong ingatan upang sa ganoon, sa mga susunod pang mag-aaral ay magamit nila ito ng matagal at sa mga susunod pang taong panuruan. Bilang bahagi pa rin ng ating pagbabarik-aral, sasagutan ninyo ang gawain sa balikan na matatagpuan sa inyong module. Ang panuto ay, itiman ang bilog na nagpapakita ng pag-iingat sa pasilidad na ginagamit. Nauunawaan niyo bang mabuti ang panuto mga bata? Uulitin ko, ang gagawin niyo lamang ay iitiman ng bilog kung ang isinasaad na pahayag ay nagpapakita ng pag-iingat sa paggamit ng pasilidad. Halimbawa na lamang sa unang bilang, iniiwasan ko ang pagsulat sa pader ng palikuran. Yan ay halimbawa lamang mga bata. Gagawin niyo ang pagsagot mamaya pagkatapos niyong makinig o manood dito sa RTV
Channel 26 at DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Ngayon ay naniniwala akong handang-handa na kayong makinig at nasasabik sa paglalakbay tungo sa landas ng bagong karunungan. Kaya naman, tara na, magpatuloy tayo. Nais kong pagmasdan yung mabuti, mga bata, ang nasa larawan. Nakikita nyo bang mabuti? Ano ang nakikita nyo sa larawan? Kung ang inyong sagot ay isang lugar na marumi at kaaya-ayang kapaligiran, ay tama ka. Nais mo bang tumira sa ganitong klase ng lugar? Marahil, sasabihin mong hindi. Sapagkat naniniwala naman ako na lahat tayo ay nagnanais na tumira sa isang malinis, tahimik at kaaya-ayang kapaligiran. Batid naman nating masarap tumira sa lahat na ang lugar ay may pagkakaisa at pagtutulungan upang magkaroon ng isang malinis, tahimik, at kaaya-ayang kapaligiran. Ganito kaya sa inyong lugar? Kaya mo bang maging bahagi ng isang magandang kapaligiran? Paano mo ito makakamit? May magagawa ka kaya? Ikaw, ako, tayong lahat, anuman ang estado natin sa buhay, ay may magagawa tayo. Malaki man yan o maliit. Bawat isa ay may tungkuling dapat gampanan. Ikaw, ako, tayong lahat ay may pananagutan din. Upang lubos nating makamit ang isang ideal na kapaligiran, mahalagang ang iyong gawain, kilos at ugali ay makapagdudulot ng kabutihan para sa isang maayos, tahimik at kaaya-ayang kapaligiran. Kaya naman, sa ating pag-aaral sa aralin ngayon, tunay na ito'y makakatulong sa iyo upang malaman mo ang pagpapahalaga sa kapaligiran. Matututunan mo ang pagpapakita ng mga paraan sa pagpapanatiling malinis, tahimik, at maayos ang kapaligiran. May mga gawain din ditong magsisilbing gabay mo kung paano magkakaroon ng hinahangad o minimithimong magandang kapaligiran. Ngayon mga bata, nais kong pakinggan ninyo ang isang tula na makikita din naman sa inyong Module 7. Ito ay may pamagat na maayos na kapaligiran hangad natin. Ito ay binigkas ng buong puso ni Ginoong Michael Ramos, isang guro mula sa Ramos Central Elementary School sa Ramos District. Kung ikaw ay handang-handa ng pakinggan ng tula, nais kong mag-comment ka sa ating FB Live sa FB section ng Aba Syempre. Aba, handang-handa na nga kayong talaga. Paalala lamang, makinig na mabuti dahil pagkatapos nito ay may mga ilang katanungan ako ukol dito. Maayos na kapaligiran hangad natin. O anong sarap ng ating gising dahil tayo'y nakatulog ng mahimbing. Tila mga kapitbahay at kasama sa bahay, kagabi tahimik, di gumawa ng ingay. Sarap lang hapin, sariwang hangin mula sa harding. Malinis, maaliwalas at maayos, kapaligirang likas na handog ng Diyos.
Patuloy tayong magkaisa at magkatulungan. Panatilihing tahimik, malinis at kaaya-ayang kapaligiran. Hindi lang pansarili, kundi pangdaigdigang tagumpay ang makakamtan ng ating buhay. Salamat kapwa at kapamilya natin. Salamat sa pakiisa ninyo. Ating ipagpatuloy pagiging disiplinado. Palaging isaisip ang mabuting pakikipagkapwa-tao. Ngayon ay alam kong handa na kayong sagutin ang aking mga katanungan. Para sa unang tanong, ano ang pamagat ng tulang iyong napakinggan? Maaari niyong i-comment ang inyong mga sagot sa comment section sa ating FB Live. Kung ang iyong sagot ay ang pamagat ng tulang napakinggan ay maayos na kapaligiran, hangad natin, ikaw ay tama. Ikalawang tanong, ano ang mensahe na gustong ipabatid sa iyo ng tula? Uulitin ko, ano ang tanong, ano ang mensahe na gustong ipaabot sa iyo ng tula? Kung ang iyong sagot ay, ang mensahe na nais ipaabot ng tula ay ang pagkakaroon ng tahimik, malinis, at kaaya-ayang kapaligiran, ikaw ay tama. Ganon din naman, ang patuloy na magkaisa para sa kagandahan ng kapaligiran at higit sa lahat ang pagkakaroon ng tamang disiplina at pagtutulungan upang maipamalas ang mabuting pakikipagkapwa-tao. Ikatlong tanong, paano mo mapapanatiling maaliwalas at malinis ang iyong kapaligiran? Mapapanatili mong maaliwalas at tahimik ang iyong kapaligiran sa pamamagitan ng pakikipagtulungan o pakikipagkaisa sa paglilinis ng kapaligiran at pag-iwas sa paglikha ng anumang ingay na di kaaya-aya sa pandinig ng iba. Laging maging disiplinadong tao na isinasaalang-alang ang kapakanan ng iba. Ikaapat na tanong, bakit mahalagang mapanatili mong malinis at tahimik ang iyong kapaligiran? Mahalagang mapanatiling malinis at tahimik ang iyong kapaligiran upang maging maunlad ang komunidad, upang maiwasan ang pagkakaroon ng anumang sakit, at higit sa lahat upang maging kaaya-aya ito sa ating paningin. Kung ganito ang iyong sagot, ikaw ay tama. Para sa ikalima at huling katanungan, kung ikaw ay napiling manguna sa pagpapanatili ng katahimikan at kalinisan ng inyong paaralan o ng iyong lugar, ano-ano ang mga gagawin mong hakbang? Kung ikaw ay napiling manguna sa pagpapanatili ng katahimikan at kalinisan ng iyong paaralan, maaari mong ipatupad ang mga programang pangkalinisan at ganun din, hikayatin ang marami na magtanim ng mga halamang ornamental at mga punong kahoy. Tandaan natin, mahalagang mapanatili ang tahimik, malinis, at kaaya-ayang kapaligiran. Nararapat lamang din na isipin natin ang ating kapwa na gusto ng tahimik, ng malinis, at ng kaaya-ayang kapaligiran. Hindi lamang ikaw ang naninirahan sa iyong tahanan at sa pamayanan.
Kaya naman, tungkulin mo na sundin ang mga programa at batas ukol dito. Ang iba o ang karamihang lugar ay nagpapatupad ng curfew o curfew hours. Ano nga ba ang curfew? Ang curfew ay isang regulasyon o isang ordinansa na naghihikayat sa mga tao na manatili sa kani-kanilang mga tahanan sa oras na itinakda. Ibig sabihin lamang nito, pagsapit ng itinakdang oras, ay dapat wala ng tao o sino man ang nasa daan o sa mga kalye na pagala-gala. Kapag ikaw ay naabutan sa oras, ikaw ay maaaring hulihin at mabigyan ng karampatang kaparusahan dahil sa iyong paglabag. Kaya, mas makabubuting sumunod na lamang sa mga curfew hours upang ikaw ay di maabala. Mahigpit ding ipinagbabawal ang pagvi-videoke kapag sumapit na ang 10:00 ng gabi. Ito ay upang isaalang-alang ang karamihang natutulog at nagpapahinga na sa mga oras na ito. May mga programang ipinatutupad din para sa kalinisan ng pamayanan. Ano-ano kaya ang mga ito? May naiisip ba kayo? Kung ang naiisip mo ay Clean and Green program, ikaw ay mahusay dahil ito ay tama. Bahagi ng Clean and Green program ay ang paglilinis ng kapaligiran at pagtatanim ng mga halaman at punong kahoy. At kung ang lahat ay makikibahagi, ay siguradong magkakaroon tayo ng isang malinis, maaliwalas, at mayabong na kapaligiran. Nariyan din ang programang Tapat Mo, Linis Mo, at Basura Ko, Sagot Ko. Ibig lang sabihin nito na tumulong at makibahagi sa paglilinis at ito'y magagawa natin sa ating mismong tapat o bakuran. Anumang basura o kalat ay ating matutunan ding paghiwalayin sa nabubulok o di nabubulok upang masunod ang wastong pagtatapon ng mga ito. Iwasan din ang pagsusunog ng mga basura sapagkat ito'y may masamang dulot o epekto sa ating kapaligiran. At di rin pahuhuli ang CLIGO. Ano ba ang CLIGO? Pwede niyong i-comment. Ang ibig sabihin nito ay clean as you go. Kahit saan ka, kung may ginamit ka, marapat lamang na siguraduhin mong malinis at maayos itong iiwanan mo. Kaya mga bata, always practice CLIGO. Clean as you go. Ilan lamang yan sa mga proyekto o programang makatutulong upang mapanatili natin ang isang malinis, tahimik at kaaya-ayang kapaligiran. Kailangan natin itong gawin, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para rin sa ating kapwa. Sa puntong ito, nais ko kayong bigyan ng 5 tips. Tips o paalala na dapat isa-isip, isa-puso, isa-gawa, at isa-buhay upang magkaroon tayo ng isang malinis, tahimik at kaaya-ayang kapaligiran. Para sa unang tip, maging disiplinadong tao sa lahat ng oras at pagkakataon. Sabi nga ni Dwayne Johnson, ang lahat ng mga tagumpay ay nagsisimula sa disiplina sa sarili. Tamang disiplina
ay nag-uumpisa sa iyong sarili mismo. Para sa ikalawang tip o paalala, pagkakaisa at pagtutulungan ang pairalin sa tuwina. Ito ay napakahalagang sangkap upang makamit ang isang malinis, tahimik at kaaya-ayang kapaligiran. Para naman sa ikatlong tip o paalala, isaalang-alang ang kapakanan ng iyong kapwa-tao. Huwag maging makasarili. Ang iyong kapwa-tao ay marapat lamang na igalang at pahalagahan mo gaya ng pagpapahalaga mo sa iyong sarili. Iwasan ang paglikha ng anumang ingay na di kaaya-aya sa pandinig, lalo na sa mga oras ng pagpapahinga o pagtulog. Ikaapat na tip, maging aktibong makibahagi sa iba't ibang proyektong pangkalinisan sa iyong pamayanang kinabibilangan. Mahalagang makibahagi ka at maging aktibo sapagkat bawat isa ay may magagawa, anuman ang katayuan mo sa buhay. Bawat isa ay may tungkuling dapat gampanan, at bawat isa ay may pananagutan. Para sa ikalima at panghuling tip, isa isip, isa puso, isa gawa, at isa buhay ang mabuting pakikipagkapwa-tao. Hindi ka nabubuhay para sa iyong sarili lamang. Kaya marapat na maipakita mo ang iyong pakikipagkapwa-tao, ang mabuting pakikipagkapwa-tao. Maraming bata ang nakakalimutang sumunod sa mga paalala. Ngunit ang mga paalalang ito ang siyang magiging gabay ng bawat isa upang magawa ang tama sa lahat ng pagkakataon. Kung masusunod mo o magagawa mo ang mga paalalang ito, tunay na maipapakita mo rin ang paggalang mo sa iba, sa iyong kapwa. Pagbati at paghanga para sa inyong lahat mga bata. Naniniwala akong marami kayong natutunan sa araw na ito. Lalong-lalo na ang pagpapahalaga sa pagpapanatiling malinis, tahimik at kaaya-aya ang inyong kapaligiran. Bilang bahagi ng iyong pagkatuto, gawin sa sagutang papel ang iba't ibang gawain sa inyong module sa edukasyon sa pagpapakatao. Sa subukin, isulat ang salitang tama kung wasto ang pahayag at salitang mali kung hindi wasto ang pahayag na makikita sa pahina 5 hanggang 7. Okay, para sa unang bilang. Nakikinig ako ng musika sa mahinang tunog lamang. Lahat ng gawain sa Module 7 ay inyong gagawin. Makipag-ugnayan na lamang kayo sa inyong mga guro, mga bata. Lahat ng larawan o effects at maging ang self-learning module na aking ginamit ay hindi ko personal na pagmamay-ari. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating aralin sa araw na ito. Panalangin ko na anumang konsepto na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong isabuhay at isapuso. Muli, ako ang inyong guro, Ginang Laarni Corpus Baribad, na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng oras at pagkakataon.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Hello everyone, good morning to all of you. Good morning, good morning, good morning, and good morning to you, my grade 4 science learners. I'm back. This is Sir Z, your teacher broadcaster for grade 4 and your explorer buddy in this amazing world of science. The world of exploration, discovery, invention, and technology. You are now tuned in and still tuned in to Aral TarlakHenyo, live here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino, Tarlac. Are you ready for another exciting learning adventure? Excellent! Today is Wednesday, the second day of our lesson for the week, or part 2 of our discussion. And the title of our topic is, it's still the same. Effects of interactions among organisms in their environment. Again, that's effects of interactions among organisms in their environment. So buckle up, hold on to your seats, because our lesson for today in grade 4 science is about to begin. As before class, the learning goals for our lesson, or the things and skills that you need to learn and be able to apply in real life, are the following. 1. Identify the types of interactions among living things. And 2. Describe the effects of interactions among organisms in their environment. So class, watch, listen, and learn. Before we start, since I'm not able to read your comments during our live discussion, and that we only have a limited time for this broadcast, I gave you my word class that I will check your messages right after our session last time, right?
And so, as promised, I did that, and here are some of the messages I was able to find. Thank you so much for your participation, class, during that time, and I'm looking forward to reading some from you after this session. For any questions or clarifications, you may contact me using the phone number flashing on your screen. But for those who are listening over the radio, the numbers are 0928 615 7631. Again, that's 0928 615 7631. And if you feel like sending your questions to me via Messenger, check out my Facebook page, Christian Zulueta, Sir Z. Now back to our discussion. Just to give you a quick recap or a review, mutualism is the type of interaction where both organisms are getting something good from each other and both organisms are happy. Examples we used for mutualism last Monday: the bee and the flower, and a bird eating the insects from the back of a carabao. Commensalism is when one organism is benefiting, but the other organisms involved is not benefiting. But this other organism is also not affected in any way. The orchid on a tree is a good example for commensalism. For predation, this one involves eating other organisms. And the organisms in predation are the predator, which is the organism that eats, and the prey, or the organism being eaten. The cat that ate the mouse was one of our examples. Grass, it is an organism, and it is eaten by a goat, another organism, so it is one more example for our predation. But remember, class, that the key word for predation is eating, okay? So plants that are eating other plants, or plants eating other animals, you heard me right, class. Plants eating other animals are also examples of predation. The plant you see on the screen, class, is a Venus flytrap. Again, that's Venus flytrap. And guess what? Not only that this plant, the Venus flytrap, can catch and eat insects, they can also actually trap and eat small lizards, little snakes, and tiny frogs. Isn't that awesome, class? Indeed it is. Nature is awesome. Here is a list of some other carnivorous types of plants that you can check out for your own research. Going now to parasitism, we have a host organism, or the organism that is being hurt, and a parasite, which is the organism that does the hurting. In parasitism, the parasite is eating and living either on or inside the other host organism. As examples, we have the ticks on dogs and fungal infection on the skin for parasites that live on the surface of organisms, and the ringworms and other worms that are living underneath the skins or inside the organs of our bodies, or other creatures like animals. And lastly, competition. The simplest word to remember competition is the word fighting. Competition involves organisms that are fighting over something or fighting to get something. It could be for food, place to stay, water, or whatever reasons that they may be fighting for or fighting over with. We also learned, class, that the interactions may be harmful at times or cause good effects in other cases as well. But all in all, as long as the interactions, whether it's good or bad, maintains the balance in nature and sustains the life cycle in the ecosystem, they are still good. But if it gets out of hand or out of control,
like if there is overpopulation of one group and the number of all the other organisms is getting smaller, or because of overcrowding, or if it leads to the food supply getting shorter, it is going to be bad for the ecosystem. Where we left off class last Monday, we ended up with two more activities that we were not able to answer live due to the limited time for this broadcast. These activities were the What's New on page 10 and What's More on page 14. Were you able to complete these activities at home, class? Awesome! So go get your answer sheets, class, and we will check them out, shall we? For the activity What's New on page 10, you may refer to the sample correct answers provided in the answer keys that came with your modules. This activity, class, requires very long answers, and if we check them now, it may eat up much of our limited time for this broadcast, and we may not be able to finish our discussion. So go ahead, use the answer keys to check the answers for the activity What's New. But to check your answers for the activity What's More, the answers may vary, class, depending on how you look at the picture from your own perspective or from your own understanding. See if you were able to get the answers similar or the same from the sample answers given from the answer key, okay? And here is the box for the suggested correct answers. There you go. Very good. Now, class, for today's episode, I need you to go to page 15 of your modules. We will start now answering a new set of questions and a new set of activities. Again, open your modules and go to page 15. Are you ready? Excellent. On page 15, under What I Have Learned, identify the types of interactions that exist among the organisms shown. Write your answers in your answer sheet or in your science notebook. You are given 2 minutes. I got a timer here. Timer starts now. Have fun! Last 1 minute, class. Last 1 minute. We're now down to the last 20 seconds. Time's up, class. Wasn't that easy? Let's go check your answers now, okay? The correct answers are 1. Mutualism, 2. Parasitism, 3. Competition, 4. Predation, and for number 5, commensalism.
Class, were you able to get all 5 correct answers? Great job, everyone. I am so happy that you guys are learning. If you made some incorrect answers, like I said, don't worry, okay? Just go back to your notes, go back to your modules, and study them again, okay? What matters the most is that you are learning. Get that? Cool! Next one, let's go to page 16 for the activity, What I Can Do. Again, page 16 for the activity, What I Can Do. In this activity, it says here, analyze the following interactions among organisms. Give the effects of each interaction to their environment. Again, for your answers to be considered correct, the idea of your own answer should be close enough or somewhat the same with the idea of the sample correct answers. We got 5 items to read in answer class and 3 minutes to do the activity. Timer starts now. Let's go! Last 2 minutes. Down to the last minute. Few more seconds. Five, 4, 3, 2, 1. There you go, class. Time's up. Let's see if you were able to come up with your own answers that are close enough to the given sample answers. The sample correct answers from the answer keys are as follows. Number 1, elephants are harmed or badly affected in the fight which may cause death of other elephants. Number 2, this interaction helps the barnacles to move with the whale to get its food. For number 3, pine beetles may harm or cause death of the pine tree. For number 4, this is beneficial interaction for both fungus and algae. The fungus gets food from the algae, and the algae gets a place to live in. And lastly, the number 5, pitcher plants have food for survival, but this will decrease the number of insects present in the area.
Wow, that was kind of tough, right, class? But then again, like I said, what matters the most is that you are learning, okay? That's what studying science is all about. Don't forget that. We now go to our pulse assessment, or what we call weekly tests. Everyone, please go to page 17. Again, let's all go to page 17. On page 17, we have activities A and B. For activity A, identify what interaction existing between the organisms listed under column A and get your answers from column B. For activity B, choose the best options that represents the interaction between organisms in an ecosystem as represented by the arrows. And then, we continue on page 18 for numbers 2, 3, 4, and 5. Choose the letters of the correct answers. There are 10 items all in all, and you got 3 minutes to complete the entire activity. Always remember, class, that when doing your activities, always do it with honesty and integrity, okay? Because in science, everything is all about actual learning. Let me repeat myself. What matters the most is that you are learning, okay? So if you're good to go, timer starts. Let the answering begin. Last 2 minutes. Down to the last minute. Thirty seconds. Ten seconds to go. 5, 4, 3, 2, and 1. And I'm back. Time to check your answers. For activity A, the correct answers are 1, letter B, 2, D, 3, C, 4, the answer is letter E, and 5, A.
For activity B, we got 1C, 2B, 3B, 4B, and number 5, letter B. Once again, you did well with this one, class. Great job. And lastly, on page 18, under additional activities, consider this activity as your school project. All right, class? If you go to page 21, color and cut the drawings you'll find in there and then paste them to a page of either your activity sheet or in your science notebook. Got it? Very good. And there you have it, everyone. We are finally done with your modules for the week. I hope you've learned so much from our 2-day sessions, class. You've been all amazing to me. You've been all great students. Even though we're not doing this face-to-face, right? This has been, again, another awesome day for me, and I hope it goes the same well with you guys, to all of you. Tune in again next week, every Mondays and Wednesdays at 9 in the morning for another fun-filled learning adventure in Grade 4 Science. And next week, you will be with Mom Grace Pineda, so have fun learning with her, okay? Let's spread the love for education and learning in science, only here on Aral TarlakHenyo, live over RTV Tarlac, Channel 26, and DCTC Radio Pilipino Tarlac. Please do like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26, and you may add me up as well in your Facebook accounts, so you could send me directly through Messenger your questions. Once again, this is Sir Z, your teacher broadcaster for Grade 4 and Explorer Buddy in this amazing world of science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Let me leave you with this nugget of wisdom for a better future. Education is the key, and learning is everything. Goodbye for now. See you again next time, same channel. Enjoy the rest of the day, everyone. Good luck with your studies and stay safe. Class dismissed. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento
bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Good morning, Math Talinong Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Laudilin S. Mariano, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. It's a beautiful Wednesday morning, February 24, 2021. We are now on the 8th week and last lesson for second quarter. How are you, my dear learners? I hope you are doing fine. I'm so happy to share with you a new lesson in Mathematics 4. So, join me in a 25-minute full of learnings and fall in love in the world of mathematics. Are you ready to become a batang math talino? If you are, then join me in a 25-minute adventure as we explore the wonders of mathematics. But before we start, learners, please prepare the following: your module, paper, notebook, and ballpen. The title of your module must be Reading and Writing Decimal Numbers Through Hundreds. Again, the title of your module must be Reading and Writing Decimal Numbers Through Hundreds. Also, look for a place in your home where you can feel comfortable and safe. And most importantly, prepare yourself in listening. Listen carefully,
relax, and take down notes to follow our lesson. I will give you 10 seconds to prepare. Good morning once again, my dear learners. Let's start this exciting Wednesday learning experience. But before that, let's have a recap on the previous lesson discussed by Teacher Shiralyn. Can you recall the previous topic? Correct! It is all about place value and the value of a digit of a given decimal number. Let us check your knowledge from our previous lesson. Turn your module on page 7. The direction for this activity is give the place value and the value of the underlined digits. Look at the table on your learning module at page 7. On the table, write the place value of the underlined digit in the second column of the table and write the value of the digit on the third column. Here are the given decimal numbers. Number 1, 0.22, and the underlined digit is 2. The first digit to the right of the decimal point. Number 2, 0.56, and the underlined digit is 6. Number 3, 0.75, and the underlined digit is 5. Number 4, 0.89, and the underlined digit is 8. And lastly, number 5, 0.65, and the underlined digit is 6. I will give you 30 seconds to write your answers. You may start now. Time is up. Let's check your answers. For number 1, you are given 0.22, wherein the underlined digit is 2, the first digit to the right of the decimal point. The place value of the underlined digit is tenths, and the value is 2 tenths or 2 over 10. Number 2, the given decimal number is 0.56, and the underlined digit is 6. The place value of the underlined digit is hundredths, and its value is 6 hundredths or 6 over 100. Number 3, the decimal number is 0.75, and the underlined digit is 5. The place value of the underlined digit is hundredths, and the value is 5 hundredths or 5 over 100. Number 4, the decimal number is 0.89, and the underlined digit is 8. The place value of the underlined digit is tenths, and the value is 8 tenths or 8 over 10. Lastly, for number 5, the decimal number is 0.65, and the underlined digit is 6. The place value of the underlined digit is tenths, and the value is 6 tenths or 6 over 10. Did you get all the answers correct? You are amazing! So later, after our discussion, we will have another short activity test. But don't you worry, I am very sure that you can easily answer it. Just lend me your ears, work with your brain, and focus yourself to become a batang math talino. Turn your module on page 8. Let's take a look at the place value chart. We have whole number on the left side of the chart, decimal point, and decimal number on the right. Looking into the place value chart, what is the place value of the digit that immediately comes at the right of the decimal point? Correct! The place value to the right of the decimal point is the tenths value. What is the value of the digits 2, 7, and 1, which are the digits in the tenths place? Perfect! The value of digits 2, 7, and 1 are tenths or 2 over 10, 7 tenths or 7 over 10, and 1 tenth or 1 over 10. What is the value of the digits 2 places to the right of the decimal point? Great!
The place value of the digits 2 places to the right of the decimal point is hundredths place. The digits in the hundredths place are 8, 3, and 4. What are the values of these digits? Exactly! The value of the digits 8, 3, and 4, which are on the hundredths place, are 8 hundredths, or 8 over 100, 3 hundredths, or 3 over 100, and 4 hundredths, or 4 over 100. What are the digits in the ones place? Absolutely correct! The digits are 0, 6, and 5. How about the digits in the tens place? Very good! 9 is the digit in the tens place. Knowing the place value and value of a decimal number will help us on how to read and write decimal number. That is the skill that we are going to be mastering today. At the end of this session, we expected you to read decimal numbers through hundredths and write decimal numbers through hundredths. You must follow these simple rules for you to master our lesson today. 1. Take your time listening to the lessons carefully. Next, follow the directions and or instructions in the activities and exercises diligently. And lastly, answer all the given tests and exercises. So, are you ready to learn now? Are you excited? Then, let's get started. Open your module on page 9. Join me in reading the problem, okay? Good. Let's read together. Kosh runs every day in the park as an exercise. One Sunday, he ran a total distance of 3.46 kilometers. How do we read the decimal number? But before we answer the question, let me ask you first, what positive characteristics does Kosh possess? Very good! Kosh shows concerns for physical health. In what does he do this? Good job! By running and exercising. Do you exercise too? Very good! What do you think are the advantages of running and exercising? Correct! Running and exercising does not only strengthen our muscles, but it also improves our cardiovascular health. Remember, children, to exercise and take care of our health because health is wealth. Now, let's go back to our problem. Let us read it again. Kosh runs every day in the park as an exercise. One Sunday, he ran a total distance of 3.46 kilometers. How do we read the decimal number? Let us learn together how to read decimals. Follow me as we learn the steps that will help us in reading and writing decimal numbers. Listen carefully, my dear learners. First, read and write the decimal number before the decimal point as a whole number. Second, read and write the decimal point as and. Again, the decimal point should be read as and. Third, read and write the digits after the decimal point as a whole number. Then say the place value of the last digit. Are you still with me? Very good. Let's go back to our example. Our decimal number is 3.46. The digit before the decimal point is 3. Using step 1, we read and write decimal number or the number before the decimal point as a whole number. In this case, the whole number is 3. Let us proceed to the second step. Read and write the decimal point as and. Again, read and write the decimal point as and. And in the final step, read and write the digits after the decimal point as a whole number. So we have 46, then state the place value of the last digit. In our example, the last digit is in the hundredths place. We will state hundredths at the end of our answer. The decimal part of our decimal number
is read as 46 hundredths. Following these simple steps, we read 3.46 as 3 and 46 hundredths. Let us read it aloud. Ready? 3 and 46 hundredths. Were you able to follow? Very good. Let us have another example. Let us look at problem 2. Let's read it together. Mark and Ara walk a distance of 0.95 kilometer going to school. How do we read and write the decimal number 0.95? You may try to read and write it in your notebook. I will give you 5 seconds to do so. Were you able to read or write it correctly? Good job! Keep it up! Let's see if you did it correctly. Did you notice something on our second example if you are going to compare it from the first example? You are correct! The digit to the left of the decimal point is 0. Wow! You're a keen observer. In this case, always remember that we do not need to read 0 and the decimal point as end. Instead, we will proceed in reading the numbers after 0 as a whole number, then say the place value of the last digit. We will read the digits to the right of the decimal point as 95, and we will state hundredths since the place value of the last digit is in the hundredths place. Hence, 0.95 is read as 95 hundredths. Again, read 0.95. Louder, I can't hear you. It is read as 95 hundredths. Wow, perfect! You are really a batang math galing. Now we have learned how to read decimal numbers up to hundreds. This time, we will learn how to write decimal numbers up to hundreds. And we can do it in 2 ways. First, in figure form, and the other is in the word form. Let us write the decimal number in our previous example. What is the decimal number again? Correct! 95 hundredths. How are we going to write this in words? Spell the number or the decimal number the way we read the number. Our decimal number is 95 hundredths. Let's see if you can write it in words. Write 95 hundredths in words. I will give you 10 seconds to write it. Did you write it correctly? 2 thumbs up for you, my dear learners. So, you write like a whole numbers, and we have 95. Then write the place value of the last digit, which is hundredths. In writing the place value of the decimal numbers, it is always ends with DHS. To further understand, let's take a look at the following examples on writing decimal numbers in figures. 8 tenths is written as 0.8. It is written 1 decimal place after the decimal point. 3 hundredths is written as 0.03. It is written 2 decimal places after the decimal point. The 0 as a placeholder takes place the tenth since the decimal number has no tenths. 12 hundredths is written as 0.12. It is written as a decimal number with 2 decimal places. I am so happy that you learned so fast. I think you are now ready to answer the following exercises. Get your notebook and ball pen, write the following in your notebook, then try to read it. This can be found on page 10 of your module. The direction is, how do we read the following decimal? Again, I will repeat. How do we read the following decimal? Here are the given items. Number 1, 0.8. Number 2, 0.08. Number 3, 0.65. Number 4, 0.60. Lastly, number 5, 0.68. Are you ready to answer? I know you can do it. Always bear in our mind,
Never say I can't, always say I'll try. Let us read the following decimals. 0.8 is read as 8 tenths. 0.08 is read as 8 hundredths. 0.65 is read as 65 hundredths. 0.60 is read as 60 hundredths. And 0.68 is read as 68 hundredths. Did you read it correctly? Wow! Job well done, my dear learners! For our next activity, we have to write the given decimal numbers in figures. Again, write the following decimal numbers in figures. Those who are watching right now through FB live streaming, you can write or comment your answers in the comment section. The given decimal numbers are number 1, 6 tenths. Number 2, 7 tenths. Number 3, 2 hundredths. Number 4, 35 hundredths. Lastly, number 5, 52 hundredths. I will repeat. Number 1, 6 tenths. Number 2, 7 tenths. Number 3, 2 hundredths. Number 4, 35 hundredths. Lastly, number 5, 52 hundredths. I will give you 10 seconds to write your answers, and you may start now. I hope you are all finished. I'm excited to see your answer. Let us check. Number 1, 6 tenths is written as 0.6. Number 2, 7 tenths is written as 0.7. Number 3, 2 hundredths is written as 0.02. Number 4, 35 hundredths is written as 0.35. And lastly, number 5, 52 hundredths is written as 0.52. Did you have the same answers too? Great job! Give yourself 5 claps. So there you go. That's how to read and write decimal numbers through hundreds. Remember the steps in reading and writing decimal numbers. First, read and write the number before the decimal point as a whole number. Second, read and write the decimal point as end. Third, read and write the digits after the decimal point as a whole number. Then state the place value of the last digit. I hope you understand and were able to follow our lesson on reading and writing decimal numbers through hundreds. With that, you are ready for the short activity test. I am very sure that you can easily answer it. Just do your best and apply what you have learned for this session. To process what you have learned from the lesson, answer what I have learned on page 11 of your self-learning modules. Write your answers in the answer sheet or in your math notebook. Let us answer letter A. The direction is write the following decimal numbers in figures. I will repeat. Write the following decimal numbers in figures. Number 1, 4 tenths. Number 2, 6 and 7 tenths. Number 3, 18 and 25 hundredths. Number 4, 28 and 4 hundredths. Number 5, 96 and 42 hundredths. Again, number 1, 4 tenths. Number 2, 6 and 7 tenths. Number 3, 18 and 25 hundredths. Number 4, 28 and 4 hundredths. Number 5, 96 and 42 hundredths. I will give you 10 seconds to write it. Let us now check your answers. Number 1, 4 tenths is written as 0.4. Number 2, 6 and 7 tenths is written as 6.7. Number 3, 18 and 25 hundredths is written as 18.25. Number 4,
28 and 400 is written as 28.04. And number 5, 96 and 4200 is written as 96.42. Did you get the correct answers? Great job! I hope you got a high score or even a perfect one. For your better understanding with our lesson today, you can go back with your modules, read again, and try to do more examples. You may also continue to answer the activities that we are not able to finish. You can check your answer based from the answer key provided from page 16 of your module. If you have any questions or clarifications about our lesson for today, you can text me through this mobile phone number 0949-01-09074. That's 0949-01-09074. You can also message me on Messenger on my Facebook account at Laudilin Lumboy Salvador. Again, if you have any questions or clarifications about our lesson today, you can text me through this mobile phone number 0949-01-09074. That's 0949-01-09074. Or you can also message me on Messenger on my Facebook account at Laudilin Lumboy Salvador. We are done with all the lessons from second quarter. I hope you have learned a lot from us, teacher broadcasters of Mathematics Grade 4. Next week, we will be discussing the lessons for third quarter with other math teacher broadcasters. Another quarter of exciting and fun learnings. So don't you miss any sessions here at Aral TarlakHenyo at RTV Tarlac Channel 26. For you to become a Batang Math Talino and Batang Math Galing. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26.
our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and the quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch inyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Magandang araw sa mga ginigiliw naming tagapagsubaybay, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. Ako, si Ginang Jasmine Sigalope, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino ng ika-4 na baitang. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Kumusta na kayo mga bata? Kumain na ba kayo? Ako ay natutuwa dahil kayo ay nasa mabuting kalagayan at nakakain na rin. Nangangahulugan lang na kayo ay magiging aktibo at alerto sa ating magiging talakayan ngayon. Bago natin simulan ang ating aralin, nais kong ihanda na ninyo ang inyong module sa Filipino, activity sheets, kwaderno at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Ngayon naman ay siguruhin kayo ay nasa isang tahimik at komportableng lugar kung saan malinaw at maayos ninyong naririnig ang ating broadcast. Para naman makapagbahagi sa ating aralin ay maaari kayong magpadala ng inyong mga kasagutan sa aking numerong 0921-2525-706. Uulitin ko, 0921-2525-706.
O kaya magpadala kayo sa aking Facebook Messenger account. Sa mga nakatutok naman sa ating live stream at saka sa YouTube channel, maaari kayong makibahagi sa pamamagitan ng pag-comment sa ating comment box ng inyong mga kasagutan. Paalala lamang sa mga magulang ng mga mag-aaral na mga nakatutok sa ating live stream at sa YouTube channel, gabayan ang inyong anak sa paglalagay ng komento dito. Salamat. Siya, mukhang handang-handa na kayong matuto ng bagong kaalaman. Bilang balik-aral mga bata, mayroon akong katanungan. Paano ba kayo kumilos sa inyong tahanan? Halimbawa na lang, sa paggawa ng gawaing bahay, sa paglilinis, pagliligpit o paghuhugas. Kayo ba ay masyadong mabilis o sobrang bagal? Maingat o padalos-dalos? Siguradong magkakaiba kayo ng mga kasagutan. Mga bata, mayroon tayong mga salitang naglalarawan at mga salitang nagpapahayag ng kilos. Alam nyo ba kung ano ang tawag dito? Magaling! Ito ay tinatawag nating pang-abay at pandiwa. Ngayon ay ating palalawigin at palalawakin ang inyong kaalaman tungkol sa pang-abay at pandiwa. Ang ating paksang aralin na tatalakayin ngayon ay tungkol sa paggamit ng wasto ng pang-abay at pandiwa sa pangungusap. Uulitin ko, paggamit ng wasto ng pang-abay at pandiwa sa pangungusap. Mga bata, ating pag-aralan ang isang teksto. Pagkatapos nating basahin ito ay inyong sasagutan ang mga tanong tungkol dito. Ito ang mga katanungang inyong sasagutin pagkatapos mabasa ang teksto. Una, ano-ano ang dapat gawin upang makaiwas sa COVID-19? Pangalawa, mahalaga bang sundin ang mga paalalang ito? Sa mga nanonood po ng ating live stream at sa YouTube at sa telebisyon, maaari niyo akong sabayan sa pagbasa ng teksto. Sa mga nakasubaybay naman sa radyo, makinig ng mabuti. Handa na ba kayo? Tara, atin nang basahin. Kailangan nating mag-ingat at maging malinis araw-araw upang makaiwas sa COVID-19. Maiging maghugas ng kamay pagkagaling sa labas ng bahay. Mabilis na iwasan ang mataong lugar at panatilihin ang distansya ng 2 metro ang layo. Bukod dyan, parating gumamit ng face mask o face shield upang di mahawa sa sakit ng iba. Higit sa lahat, mas mabuting manatili lang sa tahanan kung wala namang mahalagang pupuntahan. Ating ulitin, basahin ang teksto mga bata. Kailangan nating mag-ingat at maging malinis araw-araw upang makaiwas sa COVID-19. Maiging maghugas ng kamay pagkagaling sa labas ng bahay. Mabilis na iwasan ang mataong lugar at panatilihin ang distansya ng 2 metro ang layo. Bukod dyan, parating gumamit ng face mask o face shield upang di mahawa sa sakit ng iba. Higit sa lahat, mas mabuting manatili lang sa tahanan kung wala namang mahalagang pupuntahan. Ang tanong, ano-ano ang dapat gawin upang makaiwas sa COVID-19? Tingnan natin ang inyong mga kasagutan sa ating Facebook live stream. Ayan, may sumagot. Ito, si Jeremy Kapitli. Ang sabi niya, maiging maghugas ng kamay pagkagaling sa labas ng bahay. Tumpak, Jeremy, tama ang iyong kasagutan. Magbasa pa tayo ng ibang kasagutan mga bata.
Eto, si Michael Jan Monte. Ang sagot niya, mabilis na iwasan ang mataong lugar. Magaling, Michael Jan. Tama! Eto, may sumagot din, si Barbie Milas. Ang sabi niya, parating gumamit ng face mask at face shield. Magaling, Barbie. Tama ang iyong kasagutan. Dito naman tayo sa ating messenger. Ito, galing kay Merlin Lanusa. Ang sagot niya, mabuting manatili lang sa bahay kung wala namang mahalagang pupuntahan. Tama, Merlin, ang iyong kasagutan. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang tanong. Ito ay ang, mahalaga bang sundin ang mga paalalang ito? Kung ang sagot nyo ay oo, magaling mga bata, ito nga ay tama. Dahil sadyang mahalaga ang mga paraang ito upang kayo ay makaiwas sa COVID-19. At ito rin ang paraan upang mailigtas natin ang ating sarili, ganon din ang ating pamilya. Tandaan yan mga bata! Mga bata, ating balikan ang teksto. Napansin niyo ba ang mga pariralang nakapahilis? Ang mga pariralang ito ay maiging maghugas, parating gumamit, mabilis na iwasan, mabuting manatili, mahalagang pupuntahan. Alam niyo ba kung anong tawag sa mga pariralang ito? Magaling, ito ay tinatawag na pang-abay. Mga bata, ngayon ay alam nyo na ang pang-abay ay binubuo ng dalawang salita. Ang pang-abay, halimbawa na lang ang pang-abay na maiging maghugas. Ang maiging maghugas ay binubuo ng salitang maigi at maghugas. Anong bahagi ng pananalita kabilang ang salitang maigi? Kung ang sagot nyo ay pang-uri, mahusay, tama ang inyong kasagutan. Ito nga ay pang-uri dahil ito ay salitang naglalarawan. Anong bahagi naman ng pananalita ang salitang maghugas? Tama, ito nga ay pandiwa dahil ito ay salitang kilos. Mapapansin mga bata na ang parirala ay binubuo ng pang-uri o salitang naglalarawan at pandiwa o salitang kilos na siyang salitang inilalarawan. Kapag pinagsama ang pang-uri at pandiwa, ang mabubuong pares na salita ay tatawaging pang-abay. Magbigay pa tayo ng isa pang halimbawa ng parirala na pang-abay. Ang pariralang masarap magluto. Ang masarap ay anong bahagi ng pananalita kabilang? Tama, pang-uri. Ano naman ang magluto? Magaling, ito nga ay pandiwa. Ang pariralang masarap magluto ay binubuo ng pang-uri o salitang naglalarawan at pandiwa o salitang kilos na siyang inilalarawan. Kapag pinagsama ang pang-uri at pandiwa, ang mabubuong pares na salita ay tatawaging pang-abay. Ngayon ay alam nyo na ang pang-abay ay binubuo ng pang-uri at pandiwa. Ngayon naman mga bata, nais kong suriin ninyo ang pangungusap na ito. Alam nyo ba na ang pang-abay, bakit siya nagiging pang-abay?
Ito yon mga bata. Ang salitang naglalarawan ay nagiging pang-abay kapag ang inilalarawan ay salitang kilos, galaw o pandiwa. Ang salitang naglalarawan at salitang kilos ay kailangang magkasama upang makabuo ng pang-abay. Uulitin ko, ang salitang naglalarawan ay nagiging pang-abay kapag ang inilalarawan ay salitang kilos, galaw o yung tinatawag nating pandiwa. Ang salitang naglalarawan ay salitang kilos ay kailangang magkasama upang makabuo ng pang-abay. Tandaan nyo yan mga bata. Ngayon mga bata, gusto kong basahin at suriin ninyo ang dalawang pangungusap na may pang-abay. Ang mga pangungusap na ito ay, mahusay umawit si Leia sa longga. Ang pangalawang pangungusap, magandang umawit si Leia sa longga. Ano ang pang-abay na ginamit sa unang pangungusap? Tama, ito ay mahusay umawit. Sa pangalawa naman, ano ang ginamit na pang-abay? Mahusay, ito ay ang magandang umawit. Alin sa dalawang pangungusap ang may wastong gamit ng pang-abay at pandiwa? Ang una ba o ang pangalawang pangungusap? Tama, ang unang pangungusap. Ito ay ang mahusay umawit si Leia sa longga. Tandaan mga bata na dapat wasto ang paggamit ng pang-abay at pandiwa sa pangungusap. Isa pang halimbawa mga bata. Dahan-dahang tumakbo si Aling Loleng sa hagdanan. Dahan-dahang bumaba si Aling Loleng ng hagdanan. Ano ang pang-abay na ginamit sa unang pangungusap? Tama, ito ay dahan-dahang tumakbo. Sa pangalawa naman, anong ginamit na pang-abay? Mahusay, ito ay ang dahan-dahang bumaba. Alin sa dalawang pangungusap naman ang may wastong gamit ng pang-abay at pandiwa? Ang una ba o ang pangalawang pangungusap? Tama, ang pangalawang pangungusap. Ito ang dahan-dahang bumaba si Aling Loleng ng hagdanan. Hayan, ngayon ay alam nyo na ang bumubuo sa pang-abay. At alam nyo na rin kung paano gamitin ng wasto ang pang-abay at pandiwa sa pangungusap. Ngayon ay ating hasahin ang inyong kakayahan sa pamamagitan ng pagsagot ng isang sanayang gawain. Kaya ihanda na ninyo ang inyong kwaderno at pansulat. Ang panuto, gamitan ng wastong pang-abay o pandiwa ang bawat patlang. Pumili ng sagot sa loob ng kahon. Isulat ang sagot sa kwaderno. Uulitin ko, gamitan ng wastong pang-abay o pandiwa ang bawat patlang. Pumili ng sagot sa loob ng kahon. Isulat ang sagot sa kwaderno. Ang pagpipilian, mabilis, naglaro, mag-aral, mahusay, magulo, taimtim. Uulitin ko. Mabilis, naglaro, mag-aral, mahusay, magulo, taimtim. Para sa unang bilang, patlang na nagdasal ang bata. Patlang na nagdasal ang bata. Pangalawa, masayang patlang ang mga bata. Masayang patlang ang mga bata. Pangatlo, masipag patlang si Boy. Masipag patlang si Boy. Pang-apat, patlang bumigkas ng tula si Roy. Patlang bumigkas ng tula si Roy. Panglima, patlang niyang iniligpit ang hinigaan.
patlang niyang iniligpit ang hinigaan. Ngayon mga bata, atin nang iwasto ang inyong kasagutan. Ang tamang sagot sa unang bilang ay taimtim. Pangalawa, naglaro. Pangatlo, mag-aral. Pang-apat, mahusay. Panglima, mabilis. Bilangin na ang inyong score mga bata. Kung ang score ninyo ay 4 at 5, mahusay. Talagang kayo ay magaling na sa paggamit ng pang-abay at pandiwa sa pangungusap. Kung ang score nyo naman ay 3 pababa, huwag mabahala dahil maaari pa kayong bumawi sa pamamagitan ng pagsagot ulit ng isang sanayang gawain. Ito ay ang tayahin. Ngayon ay ating sukatin ang inyong natutunan para sa araling ito. Sagutin ang gawaing tayahin sa pahina 9 ng inyong module. Para sa panuto, gamitin ang wastong pang-abay o pandiwa na bubuo sa diwa ng pangungusap. Isulat ang letra ng wastong sagot. Uulitin ko, gamitin ang wastong pang-abay o pandiwa na bubuo sa diwa ng pangungusap. Isulat ang letra ng wastong sagot. Para sa unang bilang, matiyagang patlang ng nurse ang mga may sakit. A. Nag-aalaga. B. Nag-alaga. C. Inaalagaan. D. Mag-aalaga. Uulitin ko. Matiyagang patlang ng nurse ang mga may sakit. A. Nag-aalaga. B. Nag-alaga. C. Inaalagaan. D. Mag-aalaga. Pangalawa, patlang sumigaw ang batang nahulog. Patlang sumigaw ang batang nahulog. A. Matiyagang. B. Magandang. C. Malakas. D. Matinis. A. Matiyagang. B. Magandang. C. Malakas. D. Matinis. Para sa pangatlong bilang, patlang makilala ang naaksidenteng bata dahil sa basag ang mukha nito. A. Mabagal. B. Mabilis. C. Malabong. D. Maliwanag. Patlang makilala ang naaksidenteng bata dahil sa basag ang mukha nito. A. Mabagal. B. Mabilis. C. Malabong. D. Maliwanag. Pang-apat, masipag patlang sa paaralan ang kaibigan ko. A. Pumasok. B. Pumapasok. C. Papasok. D. Pinapasok. Uulitin ko, masipag patlang sa paaralan ang kaibigan ko. A. Pumasok. B. Pumapasok. C. Papasok. D. Pinapasok. Para sa panglimang bilang, matinding patlang ang atletang Pilipino. Siya ang nanguna sa lahat. A. Tumakbo. B. Tatakbo. C. Tumatakbo. D. Takbuhan. Uulitin ko, matinding patlang ang atletang Pilipino. Siya ang nanguna sa lahat. A. Tumakbo. B. Tatakbo. C. Tumatakbo. D. Takbuhan. Tapos na ba kayong magsagot mga bata? Ngayon ay atin nang iwasto ang inyong kasagutan. Ang tamang sagot sa unang bilang ay letrang C. Pangalawa, letrang C. Pangatlo, letrang C.
Pang-apat naman ay letrang A. Pang-lima ay letrang A. Inyong bilangin na ang inyong mga score, mga bata. Kung ang nakuha nyo ay 4 at 5, binabati ko kayo, tunay na kayo ay mahusay na sa paggamit ng pang-abay at pandiwa sa pangungusap. Sa mga nakakuha naman ng score na 3 pababa, huwag mag-alala, huwag mabahala, maaari pa kayong bumawi sa pamamagitan ng pagsagot ng mga pagsasanay na matatagpuan sa inyong module mula sa pahina 8 hanggang 9. Ngayon mga bata, ating balikan ang ating natalakay ngayon. Ano ang pang-abay? Ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan ng kilos. Ano naman ang pang-uri? Magaling, ito naman ay mga salitang nagpapahayag ng kilos at galaw. Paano naman nabubuo ang pang-abay? Ang pang-abay ay pinagsamang pang-uri at pandiwa. Tatandaan niyo yan mga bata. Ayan, isang leksyon na naman ang ating napagtagumpayang natapos. Binabati ko kayo mga bata. Sana lahat ng inyong natutunan para sa araw na ito ay inyong maisaulo, maisapuso at maisabuhay. Hanggang sa muli, ako ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino ng ika-4 na baitang. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Lagi ring tandaan na ang abakada, oo, abakada, ako, bibo, kasi dapat. Patuloy na tumutok sa ating RTV Channel 26, ang Aral TarlakHenyo. Ito rin ay mapapanood sa ating Facebook page ng RTV Channel 26 at sa ating YouTube channel. Laging tumutok mga bata. Paalam! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino, Tarlac. Congratulations, Radio Filipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26 and more power. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radio Pilipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng matagumpay sa kabila ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baitang, Ginoong Mark Onel L. Abraham, sasamahan at gagabayan kayo. Dito sa Most Essential Learning Competency na nakabubuo at nakapagpapahayag ng may paggalang sa anumang ideya at opinyon. Ngayon ay ika-24 ng Pebrero, taong 2021. Isang napakagandang umaga ang ating tinatamasa ngayong araw na ito. Handa na ba kayo?
Bago tayo magsimula, ay siguraduhing may laman ang inyong mga tiyan upang maging listo at alerto. Ihanda ang inyong isip at puso para sa edukasyong pagpapakatao. Pumuesto sa isang komportabling lugar. Kunin ang inyong module at humanda na sa pag-aaral. Bago tayo magtungo sa ating aralin, nais kong balikan ang ating tinalakay noong nakarang araw. Naaalala niyo pa ba ito? Tama! Ito ay tungkol sa pagpili ng mga pahayag ng mga paggalang sa ideya o opinyon ng iba. Tandaan, mahalaga na matuto tayong gumalang sa opinyon ng ating kapwa, anuman ang kanilang estado. Ngayon, bilang pagpapatuloy sa ating aralin sa ating paglalakbay tungo sa karunungan, nais kong hawakan ninyong mabuti ang inyong mga sandata. Walang iba kung hindi ang inyong mga module, ang inyong lapis, at ang inyong mga sagutang papel. Handa na ba? Magaling! Simulan na natin! Nabigyan ka na ba ng pagkakataon upang maging leader ng isang grupo? Paano mo nagampanan ang iyong tungkulin bilang leader? Bawat isa ay binigyan ng Diyos ng iba't ibang kaalaman, kahusayan, at kaisipan. Ang tao na may mataas na antas ng kaalaman ay mayroong pagkakataon na magbigay ng sariling opinyon. Bakit kailangang igalang ang opinyon ng iba? Sa kadahilanang mayroon tayong iba't ibang kaisipan, kung kaya may iba-iba rin tayong ideya o opinyon na dapat igalang. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, ay may inihanda akong kwento. Ito ay pinamagatang Sama-samang Paggawa. Nais kong makinig kayong mabuti sapagkat may katanungan tayong sasagutin pagkatapos. Uulitin ko, nais kong makinig kayong mabuti sapagkat may mga katanungan tayong sasagutin pagkatapos nito. At narito ang kwento. Nagpulong-pulong ang mga magkakamag-aral tungkol sa paligsahan sa paggawa ng parol na sasalihan ng kanilang paaralan sa buwan ng Disyembre. Nagplano sila kung paano sila magsisimula sa gawaing ito. Tuwang-tuwang umuwi si Christine at ibinalita sa kanyang mga magulang ang tungkol sa paligsahan. Naalala niya ang sinalihan niyang art workshop sa kanilang barangay. Tiyak na makatutulong sa akin ang aking natutuhan, sabi niya. Sigurado akong magagamit mo ang iyong natutuhan doon, sabi ni Mang Dante, ang kanyang ama. Opo, tatay. Tugon muli ni Christine. Opo, gagawin ko ang aking makakaya para sa aming paaralan. Sana ay manalo kami, ang masayang sabi ni Christine. Kinabukasan, pagbalik ni Christine sa paaralan, pinulong silang muli ng kanilang guro
Ano na ang inyong mga plano? Tanong ni Ginang Ramos. Isa-isang nagbigay ng kanilang suhestyon ang mga mag-aaral. Nakinig ang bawat isa at nagbigay ng kani-kanilang ideya. Ano ang masasabi ninyo? Tanong na muli ni Ginang Ramos. Maganda po ang ideya ng bawat isa. Pagsasama-samahin ito upang mabuo ang parol. Wika ni Christine. Natuwa si Ginang Ramos sa narinig. Ngayon pa lang ay naramdaman na niya ang tagumpay ng mga bata. At bilang pagtatapos ng pulong, ito ang sinabi niya sa mga mag-aaral. Lahat ng puna o opinyon ay nagbibigay ng pagsubok upang lalo pang magsumikap ang bawat isa. Ang paggalang sa opinyon ay ikabubuti ng bawat gawain at pagsasama. At diyan nagtatapos ang kwentong pinamagatang Sama-sama sa Paggawa. Ngayon naman ay ating sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Para sa unang tanong, ano-ano ang natutuhan ni Christine sa kanyang mga kamag-aral at guro? Uulitin ko, ano-ano ang natutuhan ni Christine sa kanyang mga kamag-aral at guro? Kung ang inyong kasagutan ay natutunan ni Christine na ang bawat isa ay may karapatang magpahayag ng damdamin, tama kayo. Narito naman ang pangalawang tanong. Paano makikinabang ang klase dito? Paano makikinabang ang klase dito? Kung ang inyong sagot ay sa pakikinig sa opinyon ng bawat isa ay mas napagaganda ang proyekto at nabibigyan ng solusyon ng problema, napakahusay ng inyong kasagutan. Para sa ating pangatlong tanong, paano ipinakita ni Christine at ng kanyang mga kamag-aral ang paggalang sa opinyon ng iba? Tama! Pinakinggan ng mga mag-aaral ang mga suhestyon at opinyon bago sila nagbigay ng kanilang mga ideya. At para sa ating ika-4 na tanong, sa pagbibigay ng suhestyon at puna, ano ang nararapat nating gawin? Sa pagbibigay ng suhestyon at puna, ano ang nararapat nating gawin? At narito nga ang kasagutan. Dapat ay maging bukas ang ating mga isipan sa mga ibibigay na suhestyon at puna. Dapat rin nating tandaan na anuman ang ating sabihin ay dapat nakabatay sa kung ano ang totoo at wasto. At para sa ating huli at ika-5 katanungan, ano ang aral na mapupulot natin sa kwentong ating binasa? Ano ang aral na mapupulot natin sa kwentong ating binasa?
Lahat ng puna o opinyon ay nagbibigay ng pagsubok upang lalo pang magsumikap ang bawat isa. Ang paggalang sa opinyon ay ikabubuti ng bawat gawain. At upang mas lumalim ang ating kaalaman sa aralin ngayong araw, ay may inihanda akong ilang sitwasyon na nagpapakita ng kahalagahan ng paggalang sa ideya o opinyon ng ating kapwa. At narito ang unang sitwasyon. Nakakita ang magkaibigang Grace at Marian ng pitaka sa may kantina. Binalak ni Grace na itago na lamang ang laman ng pitaka. Ngunit hindi pumayag si Marian. Napagkasunduan ng dalawa na ipagbigay alam sa opisina ng Lost and Found ang napulot na pitaka. Sa iyong palagay, tama ba ang ginawa nila? Tama! Iginalang ni Grace ang kagustuhan ni Marian na isauli ang pitaka sapagkat ito ang wastong gawain. Narito naman ang ikalawang sitwasyon. Ang magkapatid na Jane at Bea ay nanunood ng patimpalak sa plaza. Sa kanilang pagsusuri at pagkritika, sinabi ni Jane na mas magaling ang unang kalahok. Ngunit hindi sang-ayon si Bea. Dahil ayon sa kanya, ay mas magaling ang ikalawang kalahok. Dahil dito, ay nagtalo ang magkapatid. Sa iyong palagay, ano ang naging kakulangan ng magkapatid? Tama! Hindi nila pinakinggan at tinimbang ang opinyon ng bawat isa na naging dahilan ng kanilang pagtatalo. At para sa ating ikatlong sitwasyon, ang magkaibigang Lita at Lito ay namimili ng mga kandidato na nais nilang iboto sa darating na halalan. At dito na pagtanto nila na magkaiba pala sila ng mga napipisil na kandidato. Malugod na tinanggap ng magkaibigan ang kanilang napagdesisyonan. Kung ikaw ang nasa sitwasyon ng magkaibigan, gagawin mo rin kaya ang kanilang ginawang pagtanggap sa desisyon ng bawat isa? Napakahusay! Bilang isang mabuting tao, ay kailangan nating matutong rumispeto sa ating kapwa. Dapat itanim sa ating puso at isipan upang matanggap ang ideya at opinyon ng ating kapwa. Mas makabubuti na pakinggan natin ang ideya ng iba upang magamit natin bilang gabay at pamantayan natin sa ating araw-araw na pamumuhay. Tayong lahat ay mayroong kahusayan, karunungan, ideya, at opinyon. Alam ng tao kung ano ang tama at mali. Dapat nating tandaan na anumang kaalaman at pananaw ng bawat isa ay ating isaalang-alang at igalang upang hindi pagmulan ng anumang kaguluhan. Ang paggalang sa opinyon ng iba ay isang pag-uugali na dapat nating panatilihin upang hindi mawala ang respeto sa ating mga kapwa. Bakit importante ang paggalang sa opinyon ng iba? Mahalaga ito sa pakikisalamuhan natin sa ibang tao. Iba-iba man ang hitsura, lahi
at pinanggalingan. Iba't iba man ang ating karanasan sa buhay, maging positibo at negatibo man ito. Dapat isipin na tayo ay kapwa Pilipino na may paggalang sa lahat ng pagkakataon. Ngayon, dumako naman tayo sa mga gawain sa inyong module. Buksan ninyo ang inyong module sa pahina 8. Sa aktibidad na isagawa. Subukin nating sagutin ang mga sitwasyon. Nais kong isulat ninyo sa inyong mga kwaderno ang inyong mga sagot kung paano maipakikita ang paggalang sa ideya o opinyon ng ibang tao ayon sa sitwasyon. Para sa ating unang sitwasyon, si Kapitan Francisco Alimagno ay nagtatag ng isang ordinansa na naglalayong lahat ng mga alagang hayop ay hindi na maaaring magpakalat-kalat sa barangay. Ano ang iyong gagawin? Tama! Dapat mong sundin ang ordinansang ipinatupad para sa kaayusan ng buong barangay. At para sa ating ikalawang sitwasyon, sa kasalukuyan ay talamak na ang polusyon saan mang dako. Bilang pagtugon ay ipinagbawal na sa lungsod ang paggamit ng iba't ibang uri ng plastik, gaya ng straw, plastic bag, at marami pang iba. Ano kaya ang nararapat mong gawin? Napakahusay! Nararapat na sundin ang kautosang ipinatutupad upang maging malinis at mabawasan ang polusyon sa ating lugar. Dubako naman tayo sa susunod na gawain, ang tayahin. Para sa unang gawain, ay basahing mabuti ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat ang salitang tama kung ang pahayag ay nagpapakita ng paggalang sa opinyon ng iba. At mali kung hindi. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Narito ang mga sitwasyon. Una, huwag pakinggan ang opinyon ng iba at tanging ang iyong opinyon lamang ang pairalin. Ang sagot, ay mali. Pangalawa, igalang ang pasya na nakararami. Ang sagot, tama. Ikatlo, ipagdiinan ang desisyon sa iba. Ang inyong sagot, mali. Ikaapat, respetuhin ang ideya ng kapwa kapag nasa isang pagtitipon. Ang sagot, tama. At ikalima, manahimik na lamang kung nasa gitna ng pagtatalo. At ang kasagutan ay tama. Ngayon, ipagpatuloy natin ito sa ating susunod na gawain.
Piliin sa loob ng kahon ang mga dapat gawin upang maipakita ang paggalang sa opinyon at ideya ng iba. Isulat ang titik ng iyong sagot sa loob ng bilog. Narito ang pagpipiliang kasagutan. Makinig sa opinyon o ideya ng iba. Maging mahinahon sa pakikipagdebate. Igalang ang desisyon ng nakararami. Makinig ng mabuti sa opinyon ng ibang tao. Ilan ang tanong, ilan ang tamang sagot na naisulat ninyo sa bilog? Kung may naisulat kayong 4, ay tama. At para sa ating huling gawain, ay tunguhin natin ang huling pahina sa karagdagang gawain. Sa loob ng parisukat ay sumulat ng 4 na sitwasyon na magpapakita ng paggalang sa ideya o opinyon ng ibang tao. Isulat ito sa isang short bond paper. At bago natin tapusin ang ating talakayan ngayong araw na ito, ay nais kong ipaalalang muli na ang paggalang sa ideya o opinyon ng kapwa ay mahalagang isa puso, isa isip at isa buhay. Sapagkat ito ay isa sa pundasyon sa pagbuo ng respeto sa bawat isa. Tandaan, lahat ng puna o opinyon ay nagbibigay ng pagsubok upang lalo pang magsumikap ang bawat isa. Ang paggalang sa opinyon ay ikabubuti ng bawat gawain. At dito nagwawakas ang paglalakbay natin sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baitang ngayong araw na ito. Isang bagong leksyon ang inyong natutunan at naway huwag na huwag kalilimutan. Panalangin ko ang anumang konseptong inyong natutunan. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baitang. Ginoong Mark Onel L. Abraham, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Magandang umaga po. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Maureen Garcia, your teacher broadcaster for Science Grade 5. It is a lovely Wednesday morning and a perfect for learning. Good morning, Grade 5 students, and welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. Please make sure that you have with you your module which has a title of Protecting and Conserving Our Intertidal Zones and Estuaries. Again, the title is Protecting and Conserving Our Intertidal Zones and Estuaries. If you have questions or clarifications about the lesson, feel free to send me a message at 0919-8320-833. Again, that's 0919-8320-833. Are you ready to learn? Good. Well then, let's begin to unfold the fun and exciting lesson in Science 5. Could you still recall our previous lesson?
What do you remember about it? Wow, that is right. You really have a sharp memory. Let's see if you clearly understand and remember our previous lesson before proceeding to our next topic. We are going to play Riddles, Riddles, Save Ecosystem. Sound interesting, right? I know it is. Your task on this game is to unlock or identify the message of the riddles. Remember, the riddles in general would speak on how we should protect and conserve our intertidal zones and estuaries while we stay at home. Again, unlock or identify the message of the riddles. You may write down your answer on a piece of paper or comment down in our chat box if you are watching via Facebook Live. Are you ready to play? If everyone is ready, we begin with our first riddle. First riddle. I color the earth green. My seeds are magical that they can grow special. When I grow, my stems are sturdy, so do not worry. I am a good habit to do to avoid erosion and flooding. What can you do to make earth cool and lovely too? I repeat, I color the earth green. My seeds are magical that they can grow special. When I grow, my stems are sturdy, so do not worry. I am a good habit to do to avoid erosion and flooding. What can you do to make earth cool and lovely too? Yes, that is right. Growing plants or preserving trees is the answer. Both are important in preserving and conserving our ecosystem. Second riddle. I am your pet and best friend. I make you happy and you make me happy too. You take care of me, feed me, and hug me. And when I poo, you do this to me. Again, the riddle goes like this. I am your pet and best friend. I make you happy and you make me happy too. You take care of me, feed me, and hug me. And when I poo, you do this to me. What do you think is the message of the riddle? Very good. The pet owners clean the pet's waste. Remember? Always clean up after your pet's waste. Never let their waste be washed up to waterways and end up polluting our ecosystem. Third riddle. I can harm people, animals, and plants. Toxic waste is what they call me. I am unwanted, hazardous. Truth be told, I can end up in stream and be bold. I should not carry on, therefore, what to do so I cannot go on. I repeat, the third riddle goes like this. I can harm people, animals, and plants. Toxic waste is what they call me. I am unwanted, hazardous. Truth be told, I can end up in stream and be bold. What to do so I cannot go on? Exactly, you are right. Dispose toxic products properly. And for our last riddle, I am safe, no chemical, and all natural. Pests cannot resist me, so they better hide on the count of 3. What do you think of me? I am your ally, not an enemy. Do you know me? Again, the fourth riddle says, I am safe.
no chemical, and all natural. Pests cannot resist me, so they better hide on the count of 3. What do you think of me? I am your ally, not an enemy. Do you know me? You got it correctly. The riddle talks about a non-toxic pesticides. To save our ecosystem, use non-toxic pesticides. Go for the natural-based household products in getting rid of pests. Remember, use non-toxic pesticides. There you have it, grade 5 students. You really did a great job. At this point, we will focus on the things that we should do to protect and conserve our intertidal zones and estuaries when we are at the beach. Take note, today's session will focus on the positive things people can do to protect and conserve the intertidal zones and estuaries while at the beach. I know beaches are very close to our hearts, especially now that summer is fast approaching. But remember, it is better to stay home and make our health our number 1 priority. We can go traveling once everything is established and settled. First thing that you can do is leave our beaches clean. Always pick up your trash and dispose it properly. No more plastics. Take note, of all trash, plastic trash has the greatest potential to harm the environment, wildlife, and human. Consider bringing your own reusable bags to carry any food, drink, or beach supplies you might be taking with you. Also, use reusable water bottles. If you cannot avoid using plastics during your beach trip, might as well bring your own trash bag. Keeping our beaches and oceans clean will come a long way in saving our ecosystems. Again, always pick up your trash and dispose it properly. Another important thing that we should keep in mind, do not disturb or keep animals that you found along the shoreline. Remember, there are about 300,000 species found in the intertidal zone. Let us be aware that these species are sensitive. Therefore, let their habitat areas be unpolluted. Remember, enjoy but do not disturb. Moreover, avoid using motorized boats on sensitive habitats. Use canoe or kayak if you want to snorkel near the coral reefs. Motorized boats may cause threat to coral reefs by hitting or grounding. Therefore, there is always the fear of oil spill or toxin leakage. So remember, avoid using motorized boats on sensitive habitats. Lastly, when on a boat, avoid throwing your trash out to the sea. Trash can travel throughout the world's rivers and oceans. This debris can seriously harm physical habitats, transports chemical pollutants, threatens aquatic life, and interferes with human use of river, marine, and coastal environments. So remember, when on a boat, avoid throwing trashes. Now, I would like you to use your imagination. I hope
you are in a comfortable and quiet place at home so you can hear and follow me clearly. Are you ready? All right, let us begin. Imagine you are in a place called sea, where everything is calm and blue. The dreamy sea has its own rhythm. You could get a glimpse of the waves creeping gently to the shore. How wonderful it is! You could feel the tiny grains of the sand slowly tickling your feet. You could hear the sea softly humming the beach. And oh, the water! It is so crystal clear. And you finally get to see the colorful water creatures. They are free, just like children hopping happily. Everything here is sparkling, clear, and calming. Were you able to follow me? Good. How did you feel while imagining? Did you like what you have imagined? We all wish to maintain the cleanliness of our ecosystems. Unfortunately, intertidal zones and estuaries are sometimes taken for granted. People kept on throwing garbage, which caused the extinction of organisms in the area affected. Speaking of garbage, did you know that Metro Clark Waste Management Corporation, located in Sitio Kalangitan in Capas, Tarlac, operates the first and most advanced engineered sanitary landfill in the Philippines? The facility is a possible solution for the country's growing population and increasing urban development, contributing to the looming garbage crisis in the country. Its waste management solutions ensure the proper disposal of solid waste, helping to improve public health and maintain environmental standards, which later on will have a bigger positive effect on our intertidal zones and estuaries. Remember, when we mistreat our ecosystems, it would somehow go against us. Time will come, there will be scarcity on our food, and sooner, people will no longer have a place to visit. We have to be always responsible, so we won't have to get a taste of our own medicine. Let us not put the beauty of our ecosystem in just an imagination. Rather, make it alive, not just today, but in a lifetime. Because everything you can imagine is real. To sum it up, these are some of the things that we could do to protect and conserve our intertidal zones and estuaries. If possible, write them down so you can easily remember them. Number 1. Leave our beaches clean. Always pick up your trash and dispose it properly. Number 2. Do not disturb or keep animals that you found along the shoreline. Number 3. Avoid using motorized boats on sensitive habitats. And number 4, when on a boat, avoid throwing trash. At this moment, we already know the different ways on how to protect and conserve our intertidal zones and estuaries. Remember, these ecosystems support a diversity of species. That's why they are extremely valuable. We impact these ecosystems in many ways. To care for and protect estuaries and intertidal zones, we need to be responsible on how
our actions affect them, and take steps. Pace by pace, we can reduce the negative impacts. There you have it, grade 5 students. That is the end of our discussion, which means we have to see now if you gain something from our discussion. I would like you to open your module on page 8. Have you seen it? Good. Get a paper and pen, write your name, grade, section, and number it 1 to 10. This is what you are going to do. On your science module, it says that you have to put a happy face if the statement is right and a sad face if it is not. Then, change the underlined word to make the statement correct. Again, your task is to put a happy face if the statement is right and a sad face if it is not. Then, change the underlined word to make the statement correct. Are you ready? Well then, let's begin with number 1. Synthetic fertilizers will bring no harm to the environment. Synthetic fertilizers will bring no harm to the environment. The underlined word is synthetic. Number 2. Proper disposal may pollute coastal rivers and estuaries. Proper disposal may pollute coastal rivers and estuaries. The underlined word is proper. Number 3. Choose plants that are native to your area so that it would need less water and fertilizer. Choose plants that are native to your area so that it would need less water and fertilizer. The underlined word is native. Number 4. Dispose toxic products properly. Dispose toxic products properly. Properly is the underlined word. Number 5. Homeowners should be reminded to pump their septic tanks at least every 3 years. Homeowners should be reminded to pump their septic tanks at least every 3 years. 3 is the underlined word. Number 6. Leave your trash on the beaches. Leave your trash on the beaches. The underlined word is leave. Number 7. When on a boat, avoid throwing your trash out to the sea. When on a boat, avoid throwing your trash out to the sea. The underlined word is avoid. Number 8. Roots of the plants can lessen soil erosion. Roots of the plants can lessen soil erosion. Roots is the underlined word. Number 9. Humans can protect and conserve intertidal zones and estuaries. Humans can protect and conserve intertidal zones and estuaries. The underlined word is humans. And lastly, number 10. Estuaries play a vital role during storms because it serves as an exit point for floods. Estuaries play a vital role during storms because it serves as an exit point for floods. Exit point is the underlined word. Finalize now your answers so we can check them afterwards. Number 1. Sad face. The word should be organic or natural. Number 2. Sad face. The word proper should be changed into improper. Number 3.
happy face. Number 4, happy face. Number 5, happy face. Number 6, sad face, and the word live should be changed into pick up. Number 7, happy face. Number 8, happy face. Number 9, happy face. And number 10, happy face. There you have it, grade 5 students. By the way, what are your scores? I am sure you got a high score in our post test. That is an indication that you really focus on the discussion and you listen very well. For us to enjoy our ecosystem, I would like you to remember these parting words. Number 1, be informed and get involved. Number 2, give due respect and show great concerns to the ecosystems. Again, be informed and get involved. Give due respect and show great concerns to the ecosystem. I hope you already know now the need to protect and conserve our ecosystems. Don't forget to tune in on RTV Tarlac at Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. This is simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. We have finally completed our sets of module in Science Grade 5 for the second quarter. Congratulations! Please do not forget to tune in on Monday, that's March 1, 2021 at 11 o'clock to 11:25 in the morning. So there you have it. I hope you learned a lot today. I am Maureen Ferrer Garcia, your grade 5 anchor teacher, saying science is fun and exciting. Until next time, happy learning, kids! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping
our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC, Radio Filipino Tarlac, and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars!